Hello pa guys, ako si Super Klo at nagbabalik po tayo sa bagong video. At para sa video na to, magsasalita lang po tayo sa pinaka latest na trending na pinag-uusapan ngayon sa Twitter. Itong babaeng sinasabing pinagpala. Kasi nga, nag-comment siya tungkol doon kay Miss Universe natin, Philippines 2019, na si Gazini. Anong pangalan ni Miss Universe? Gazini Ganados, na nakaano lang po ako. Pasensya na po, no? Bear with me kasi may bago kasi akong elf ear. Kaya sinuot ko lang po ito. Wala lang, gusto ko lang. So mag-uusapan natin, magbibigay po tayo ng komento patungkol dito sa sinabi ng isang Twitter comment to. Comment ba ito? I guess it's a Twitter comment from Jiggly Di Caliente na pinag-usapan kahapon until now, na pinag-usapan yan sa Twitter. At ang kanyang pinaka-hit na komento, nagtatagalog po tayo kasi para maintindihan po ni Jiggy Di Caliente ang ating pinagsasabi kasi para ito sa kanya. At ang kanyang pinaka-komento na tweet noong hindi nakapasok si Gazini Granados sa top 5 top 10. Sa top 10 lang po. Kasi sa top 20 lang po siya, di ba? So hindi siya nakapasok sa top 10, nag-tweet itong si Jiggly Di Caliente. At ang kanyang sinabi, ito pa, yung pinaka na-trigger po yung Twitter world sa kanyang sinabi. Kasi ito kasi yung sinabi ni Jiggly Di Caliente 1. At ang kanyang sinabi ay, naku, naglalagas na yun, no? Naglalagas na yung naglalagas na yung buhok. Wait lang po. Yung sinabi po niya ay, bakit kasi Bisaya pinapunta? Alam naman ng lahat na low class sila. Low class sila. So, ibig sabihin, high class po si ate. Ate ba ito si Jiggly Di Caliente o kuya? Ate ata, no? Kasi sa picture po niya, mga artista po yung nasa picture niya. At hindi yung mukha po niya. Ano? Nagtatagalog po. Bear with me. Hindi po kasi ako masyadong tawag dito. Hindi ako masyadong makapagsalita ata ng Tagalog kasi minsan na lang ako nagtatagalog kasi nag-transition po ako to Bisaya because I'm proud of my language as Bisaya because I am a Bisaya. So low class lang yung mga Bisaya kasi Bisaya po si Gazini Ganados. At ang babaeng pinagpala ay nagsalita na po na low class daw po yung mga Bisaya. Bakit? High class po ba yung ano po ba yung lingwahe po natin, ate? Tagasan ka po ba, ate? Ikaw po ba ay masasabi nating pwedeng mag-compete sa Miss Universe? Tignan lang natin po kung makapasok ka pa sa top 20 man lang, na? At sinabi pa po niya dito sa kanyang mga tweets, sabi pa po niya, hello mga Bisaya, di ko gets why nagagalit kayo if nagsasabi ako ng totoo na ang Bisaya ay pangit. Sa totoo lang, wala akong nakikita na may hitsura na Bisaya sa personal. Siguro meron isa akong nakita maganda pero mix na. Anyway, our housemates ay Bisaya. Our housemates are Bisaya and I love them. May housemates ka na Bisaya, nakakatulong sa iyo. So wag mong mailitin po yung Bisaya mo, no? Nakaka-trigger nakaka-trigger sa mga Masaya itong ganitong babae, no? Ganitong tao, klaseng tao. Sabi pa niya, hello mga Bisaya, ano ba kinagagalit nyo? Yung sabihan kayo ng pangit? Totoo naman, di ba? Yan si Gazini na awa lang ang Miss Universe kaya nag-top 20. For sure, mas maganda pa ang Miss Gay pangkalawakan sa kanya. I hate Bisaya. Yung unang sinabi niya,
love niya yung mga, okay, love lang po niya yung mga housemates po niya na Bisaya, hindi lahat. Hindi naman tayo nagagalit sa sinabi niyang pangit, ano. Baka kasi maganda talaga po siya. Na? Baka maganda tong babaeng to no? Sabi pa niya, bakit ba ang mukhang katulong ng mga Bisaya nagagalit? Magkahitsura lang naman ng mga Bisaya. Pag may halo ng afam, doon lang tayo sa totoo, okay? Okay. So pag may halo na daw Amerikano yung Bisaya, gumaganda na. So yung walang halo, pangit talaga. Ay, ikaw nagsabi ikaw na yung pinagpala. Ikaw na yung maganda. Ikaw na yung magaling ata, ano? Sabi kasi niya sa isa pang tweet, kakaloka, nakakita na naman ako ng mga pangit na Bisaya today. Lol. This was posted actually December 1, 2019 sa isa sa kanyang mga tweet. Bakit? Anong problema mo sa mga Bisaya, ate? Ano ba? Ano? Nako. Wag mong lahatin ata. Wag dapat pinuput down ang isang tao base sa kanyang lengguwahe. First of all, magka-Pilipino po tayo. Kapwa-Pilipino po tayo. Nako. Gliso jud ko sig Tagalog, no? Pero dapat lang ang ako mag-Tagalog para sa kanya to no? Hindi lang namin maintindihan kung saan nanggagaling yung kanyang galit o galit ba yon? O yung pagka-nega niya sa mga kapwa Bisaya. No, not kapwa Bisaya, because she's not a Bisaya after all, di ba? Kapwa Pilipino o kapwa Pinoy man lang, di ba? We don't know kung bakit niya generalize, kung bakit niya minamaliit ang tao base sa kanyang lengguwahe o hitsura. Ewan ko lang, maybe because may tao lang talagang ganyan na ga-record ko! Saman! Hello guys, ako si Super Kulot. Magbabahagi po tayo ng komento patungkol dito sa isang tweet ng isang nag-comment patungkol po kay Miss Universe Philippines 2019 na si Gazini Ganados. At itong tweet ay galing kay Jiggly Dicaliente at Jiggly Dicaliente once sa Twitter, at ang kanyang sinabi na viral just this few kahapon pa ata ito no? If hindi nag-viral, nag-trending or something like that, kasi pinag-usapan. And pasensya na po sa luko ko ngayon kasi bago kasi yung yung ear, so kaya nag-question muna ako. Wala lang. Trip ko lang to, no? Huwag kayong walang basagan ng trip. So ang kanyang tweet na nag-trigger ng maraming Twitter friends natin, hindi lang mga Bisaya, no? Kasi may patungkol kasi ito sa Bisaya na parang nagde-discriminate siya. Ang sabi po niya sa isang tweet, it is actually a reply to a Twitter conversation. So ang sabi po niya, bakit kasi Bisaya pinapunta? Alam naman ng lahat na low class sila. Low class yung mga Bisaya. So anong lingwahe mo po, ate? High class po ba kayo? Baka high class po kayo. Pagbigyan na natin, baka high class si ate. At low class lang kaming mga Bisaya. Na? At sabi pa niya sa isa pang tweet, itong babaeng si ating pinagpala, ang sabi po niya na dito. Sana po yung tweet niya. Sabi niya, sis admitted, ang mga Bisaya mukhang katulong. Wala namang masama sa pagiging pangit, 'di ba? Bakit? Una sa lahat, anong problema po sa propesyon na pagiging katulong? May problema po ba kayo sa mga katulong? Pangalawa,
Saan po nanggagaling? Walang masama daw na sa pagiging pangit. Oo, wala pong masama doon. Yung masama, yung pinagsasabi po ninyo tungkol sa mga Bisaya. Yun yung masama. Walang masama sa pagiging pangit. Kasi first of all, ang sabi nila, walang ginawa ang Panginoon na pangit. Pero yung pag-uugali mo, nako, napakapangit, no? Baka ang ganda-ganda mo sa personal, baka lang naman, ano? Kasi yung sa picture mo kasi, parang artista yung ginamit mo. First of all din, na this is just, maybe that's your opinion about Bisaya, but I guess this is also my opinion, so we are all entitled with an opinion, di ba? So ang opinion ko lang din sa Twitter account mo, yung picture mo ginamit, kung ikaw talaga ay maganda, bakit mga artista yung nasa profile picture mo? Bakit? Maganda ka, di ba? High class ka, di ba? Oh. Nakamanggigil yung mga taong ganito, no? Okay, basahin natin yung ilang mga tweet ng ating mga friends online tungkol dito sa kay at Jiggly Dicalient 1. Okay, at sabi ng ating mga fellow Twitter friends dito. Teka. Hanapin natin yung mga pinagsasabi nila at ating ibabahagi po sa inyo. Sabi ni at Kalay here, girl, who do you think you are? You're asking why we're mad? Na bakit daw kami galit? Bakit daw galit ang mga tao sa kanya? You gotta ask yourself that question. There's a reason to be mad with your statement. Let's learn what's respect. You're such a shame at Jiggly Dicalient 1. Kasi ang sabi niya, bakit ba ang mga mukhang katulong ng mga Bisaya ay nagagalit? Magkahitsura lang naman ang mga Bisaya. Pag may halo ng afam, dun lang tayo sa totoo, okay? Okay. Bakit ang problema mo sa pagkaroon ng mixed breed? Oo, teka. Mixed race. Bakit ang problema doon? Gumaganda lang ba talaga ang mga Bisaya dahil nagkaroon lang sila ng dugong banyaga? Hindi naman, 'di ba? Ewan ko lang, anong problema mo first of all sa mga Bisaya? Anong problema mo sa lingwahe ng Bisaya? Hindi mo ba alam na ating presidente ay Bisaya? 'Di ba? Si Mr. President Duterte ay Bisaya. At ang Pilipinas, halos karamihan ng Pinoy nagsasalita ng Bisaya. Nagtatagalog lang naman ako. Nagkakabulol-bulol na nga, di ba? Kasi gusto kong maintindihan mo ito. Ikaw na sino ba to? Si Jiggly Dicaliente at Jiggly Dicaliente 1 sa Twitter. Sana mapanood mo ito, na? Sa lahat ng nababasa mo sa Twitter, nababash ka na kasi sa ginawa mo na? Balik tayo doon sa sinabi ko. Karamihan ng Pinoy nagsasalita ng Bisaya. Nagtatagalog lang naman kami kasi kami yung nag-a-adjust sa mga Tagalog. Kasi wala kaming problema sa Tagalog, no? Wala tayong problema sa kung anong lingwahe meron tayo. Ang problema lang natin ay yung mga taong napaka judgmental sa lingwahe, sa accent po natin, sa kulay ng balat. First of all, kapwa Pinoy lang din naman yung binibigyan mo ng maling opinyon. Di ba pwedeng suportaan na lang po tayo? Ano? Yun lang, yung pinakapunto natin, bakit may mga ganitong tao na naninira at nag-discriminate sa kapwa Pinoy po niya. Now, we don't understand where these people come from. Yung nagbabash po sila ng kapwa Pinoy po nila. Sabi pa dito ni at Norific_8888, class come with proper attitude and ethics, and it seems you don't have it, girl.
at Jiggly Di Caliente 1. Very, very true. Parang wala ata tong correct manners po. Itong babae o lalaki po ito. So yung account po niya naging private na po, no? Kasi ayaw ata i-bash. Pero nababash ka na po tungkol dahil sa pinagsasabi po ninyo. No? Those words that came from your mouth is used already against you. So, sabi pa dito ni at Just Marry Me sa Twitter. Problema na ito sa mga Bisaya. Ganda ka ate? Ganda ka at Jiggly De Caliente? Ha? Kasi daw, ay nako, nakapamagigil talaga ng mga tao to. Sabi pa ni at Tom Jovi, at Jiggly Caliente 1, you sad toot. Okay? I don't want to mention bad words po, no? I bet you won't even make it to the top 20 if you were to represent the country. Our advantage, we know Bisaya, wikang Filipino, and English. You're just good in making other people terrible. Protected twits, scaredy cat. Yeah. Sabi pa ni Undeniable 128 sa Twitter, you better watch your words at Jiggly Di Caliente 1. She represented our country. Gassini did her best in the competition. Yes, she's maybe a Bisaya, but don't underestimate her or us Bisaya people. You don't even know how to speak our language, do you? Tama, shame on you. Marunong ka po bang mag-Bisaya? Kasi kami mga Bisaya, hindi sa nagbabrag, pero it's advantage to us na marunong kaming mag-Tagalog tsaka English. Maybe we have the accent still of Bisaya, but we are already maybe flexible in languages, especially here sa mga languages dito sa Pilipinas, 'di ba? Ikaw, marunong ka ba mag-Bisaya? Hindi, 'di ba? Okay. Sabi pa ni at Palm Benya Paints, this at Jiggly Caliente 1 is a troll. I bet she's not even pretty, hiding behind an artista's face and calling Bisaya people low class. Haha. I bet you are one of those Tagalog peeps whose English accent makes us cringe. Circle, confirm, Google, and such. Pweh. Well, anyway, hindi po tayo wag po tayong mag-discriminate kung ano yung lingwahe po natin. Kasi first of all, Pinoy po tayong lahat. And we don't discriminate any language that we have here in the Philippines. Mapa-Bisaya, mapa-Tagalog po kayo, mapa-Chabacano, mapa-Ilonggo, kahit anong lingwahe na ginagamit po ninyo. As long as you are Pinoy, you should be supported, 'di ba? 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? Kasi kaming mga Bisaya or kaming hindi Tagalog, kami lagi yung nag-a-adjust sa mga Tagalog. Kami yung laging nagtatagalog para sa inyo kahit nagkakabulol-bulol na kami at mas may accent yung pagkakatagalog po namin. We're making you understand us. 'Di ba? And we don't discriminate and we don't question people na Tagalog o kayong nagsasalita ng Tagalog kung bakit kami nagtatagalog para lang maintindihan po ninyo. In the first place, once again, ang daming nagsasalita ng Bisaya. It's just that Tagalog is our very main language. That's why we speak Tagalog. Don't forget that we have 8 major Filipino languages, if I'm not mistaken, ha? Na? Meron tayong Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Chabacano, at ang iba pang mga lingwahe sa Pilipinas na ginagamit po natin. Huwag lang po tayong mag-concentrate doon sa Tagalog. At huwag po din po tayong mag-discriminate kasi Bisaya po kami at hindi kami masyadong fluent at sa Tagalog, yung mga ganon. 'Di ba? Huwag po tayong ganon. Huwag tayong maglagay sa isang bagay na tayo lang din tayo lang din nagpo-put down sa sarili natin.
ng mga kapwa Pinoy. Huwag ganun sana. Yung mentalidad na naghihilehan tayo pababa, huwag ganun. Yung mga taong nasa taas, hindi natin hinihila pababa. Dapat sinusuportahan po natin. Dapat pinupush po natin yung kung ano yung pinaglalaban po nila, as long as tama po at nagrepresent sa Pilipinas. It's not about the Pinoy pride thingy, you know? It's about being Pinoy, representing us in a world stage. Kahit anong competition, sa kahit anong patimpalak, mapa-Bisaya, mapa-Ilonggo, mapa-Tagalog, mapa-anong lingwahe man ito, as long as Pinoy po, suportaan na lang po tayo. You know, we don't have to put each other down kasi masama po yun. Yun yung pinakamasamang attitude ng isang Pinoy, na binabash natin ang sarili nating kapwa Pinoy instead of supporting them, no? At sabi pa dito sa mga tweets, patungkol dito kay comment against talaga, no, against Jiggly De Caliente 1. Sabi di at Cryo Nard, come on at Jiggly Caliente 1, you were so brave to say that Bisayans look like the hired help. Guess what? That's the general stereotype a lot of Filipino face outside the Philippines. Don't think that you all are superior to us cause you ain't. It's bad. Ay, nako. Tas sabi pa ni at Bugs C. Pal, okay, what is the girl's problem? Is she a movie star? At Jiggy Di Caliente 1, I'm a Bisaya and I take offense sa sinabi mo. I hope you never step foot in any Bisayan islands because you're definitely next on their or our list to persona non grata. We don't need people like you either. You know, your words is really used already against you, di ba? Sa ito pang sinabi ni out there is there is an ocean. I am very defensive when they hit my province, blaming the loss of Gasini because she's Bisaya. Is the lowest of the low. They forgot that Pia is Bisaya too. Na? Hindi lang naman si Gasini yung Bisaya, di ba? So it's not about the language. Okay? Nako. Sabi pa ni Casey Decida, this kind of thinking from a fellow Filipino is just sad. Yeah, it's very, very sad, no? Stop being racist and close-minded. How can we defend our race from being discriminated by others if you yourself think like this? Diba? At Jiggy De Caliente, ma'am, you should spread love, not nonsense. Tama! Sabi pa ni Tiff, at Tiff_Blanco, you don't have to disrespect to us, Bisaya, especially Filipinos, because we're special and have beauties in our own way. So don't even try to insult because we're proud of Miss Gasini Ganados to be representative in Miss Universe, and congrats to be on top 20. I know. Sabi pa ni Ash at Ash Tasticulus, there are people that attained the education but haven't learned anything from GMRC. Ay, yung problema, may GMRC ba sila? Parang wala naman, no? Walang good moral right conduct. Okay? Nako, nakakapag-gigil talaga tong klaseng tao na ito, no? Sabi pa ni Montel Falcontea, low class? At least we don't pronounce Google as Google, circle as circle, noodles as noodles. Like, what is up at Jiggly De Caliente 1? Why can't you just shut up and support her like any other Filipino would? Takos pakag tubig na apay maliguan sa inyo. Magyad.
Ay nako. At sabi pa ni Khalil Chowa at Jiggy the Caliente 1, wala ka na bang mas malala pa dito? Di pa ako tinablan eh. But still I will tweet this anyway. I know you are not that smart. This tweet is really not the way smart people talks. Correct? You are a dumb toot. Okay? No, we don't discriminate people about their education kasi hindi naman talaga basihan kung may pinag-aralan ng isang tao sa kanyang pagiging sa manners po niya, no? At sa attitude na pinapakita sa ibang tao. Because whatever you get from school and then you don't reflect it in real life, it's useless. School is useless if you don't apply what you learn. And then if you don't still have manners and correct attitude towards other people. Kasi ang attitude po actually hindi po yan pinag-aaralan. Nasa tao lang talaga po yan. Ano? Kung mabait ka lang talagang tao, hindi yan pinag-aaralan. Hindi naman pinag-aaral yung pagiging mabait, 'di ba? O yung tamang pag-aasal. Kasi pag may tamang asal ka, kasi yung hindi naman masyadong yung deprived people mas maganda pa yung attitude at manners po nila kaysa yung iba. Hindi naman natin nilalahat, pero yung ibang yung nakapasok at nag-aral talaga, yung iba lang wala pa rin sa tamang pag-aasal. I don't know how this is becoming. I don't know. This kind of attitude. Ewan ko lang. Well, anyway, once again, to Jiggly de Caliente 1. Sana matuto ka sa mas pinagsasabi mo. Sana matuto ka sa naging resulta ng tweet mo. 'Di ba? Nung ganitong mga klaseng tao, una sa lahat, kapwa Pinoy po tayo, ba tayo naghihilahan pababa? Kung ayaw mo sa isang tao, edi wag ka na lang magsalita ng masama sa kanya. Yun yung pinaka-safe na dapat mong gawin. Wag na lang magsalita, wag manood, at wag tangkilikin sa kung anong pwede mong tangkilikin kung ayaw mo sa isang tao o sa isang programa. 'Di ba? I guess that's it for me for now. At hindi naman ako magko-cosplay ang weirdo kasi nagaganito ako. Feeling ko lang isa akong karakter sa Lord of the Rings. Ganon. We all people can't please everybody. That's the main idea that I got here. We can't please everybody. We all have our opinions, may it be good or bad. But it's just that dapat matuto tayong mag-isip kung kailan magsasalita at kung anong sasabihin. Ay nako. And I guess that's it for me for now. Ako si Sparkloy at maraming salamat sa panonood. At kayo, ano pong masasabi nyo po dito sa tweet ni Jiggly de Caliente 1 patungkol sa mga Bisaya na keso, bakit Bisaya na keso pang made lang at na keso pangit daw, yung ganon. Ay, kayo na nga magsalita doon sa mag-comment lang kayo sa comment section below. At kung nagustuhan po niyo ng video na to, ay wala na ako pa kung i-like o dislike po ninyo ang video na to. At kung hindi po kayo magsasubscribe sa ating channel, basta go for gold mga Bisaya. Ako po Bisaya, nagtatagalog lang po kasi ako yung nag-a-adjust sa mga Tagalog. Wala akong problema sa mga Tagalog po, no? Nagkakaroon lang po tayo ng problema sa isang tao, sa attitude ng tao. Wala po tayong masamang hangarin sa kapwa natin. It's just that kind of attitude is not really admirable. Yeah, bye!